Ret mo. Hindi pa ako nakamove on sa ex ko. Anong dahilan ng paghihiwalay ninyo? Study first. May nararamdaman ako pero binabaliwala ako. Sabi ko okay naman kami. Pinapunta niya ako dun sa boarding house niya. Dun niya inamin na stop muna daw kami. Parang hindi ako tanggap ng family niya. Isip ko nun, basketball, tambay, barkada. Yung work, ginawa kong way para ilibang yung sarili ko sa ibang bagay. Para makalayo-layo sa kanya. I try to reach, kaso nga lang, ibang gay yung sumasagot. Yung tiwala ko, 100% eh. Sakit. Siyempre kasi di niya man lang sinabi sa akin yung totoo. Siya yung laging kasama ko kapag may dayo kami tapos may liga. To be honest, muntik na ako mag-suicide dahil din. Yung kontento lang sa anong meron siya. So, naghahanap ka ng babaeng kontento sa kung anong meron siya at tanggap ka. Okay lang kahit siya ka? Hindi naman tsura yung mamahalin eh. Hindi ka pa ba nakaka-move on sa ex mo, kabisyo? Parang yung top secret sharer natin kagabi. Hindi pa nakaka-move on sa ex niya. Paano nga ba mag-move on? Yan ang tanong ng karamihan ng mga wasak ang puso. Iniwan, hiniwalayan, niloko, pinagpalit. Dinurog, sinaktan, o binaliwala. Basta na lang pinabayaan. Paano nga ba mag-move on? Marami na rin naman akong napagdaan ng heartache sa buhay ko, kabisyo. Pero isa lang ang masasabi ko. Hindi natatapos ang buhay dahil lang sa sinaktan ka ng isang tao. Kung sinaktan ka ng taong minahal mo ng totoo, di bitiwan mo yun. Dahil merong taong mas deserve sa'yo. Yung may mas pera. Charot! Ay, hindi naman pala. Grabe naman, mukhang pera, DJ Rocketera. Hindi. Ito talaga yun, kabisyo. Your brokenness is your blessing. Kaya, naghiwalay kayo dahil yun ang kailangan mo. Para mag-grow ka. Kung ayaw ka ng pamilya niya, baka rin meron talagang kaayaw-ayaw sa'yo. Baka may kailangan kang ayusin sa sarili mo. Baka hindi nakakaramdam yung pamilya ng babae na secured and safe siya sa'yo. Na may kinabukasan siya sa'yo. So, kailangan mo rin talagang gawa ng paraan yun, kabisyo. Hindi po pwedeng, eto na ako tuloy lang tayo sa buhay. Gusto ko yung tanggap ako. Meron tayong tinatawag na growth. Growth mindset. Yung hindi tayo masyadong nakokontento na eto lang tayo. Yung tipong gusto natin na mas maging mabuting tao. Gusto natin na mas maging maganda kahit papano yung buhay natin. Na gusto natin na kahit papano komportable yung buhay na meron tayo. Yung hindi natin iisipin bukas kung may kakainin ba tayo. Hindi natin iisipin after 30 days kung meron pa ba akong hihigaan na kama o may bubong pa kaya yung bahay namin. It is really important to have that growth mindset, kabisyo, para hindi tayo napag-iiwanan. You have to also assess kung nasan ka na nga ba. Hindi porke hiniwalayan ka, ibig sabihin siya na yung may mali, ikaw yung tama. Minsan talaga,
Parehas namang may mali. Hindi lang nakita ng isa. Sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na gusto mag-share ng kanyang top secret, mamaya pwede. Pero ito muna kabisyo, no? Ibibigay ko muna sa inyo yung patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Pinakasalan ko ang boyfriend ko kahit may iba kong minamahal ng palihim. Bakit? Ba't kayo nagpapakasal kung hindi naman pala yun yung minamahal ninyo? Napakamahal magpakasal ngayon. Mabuti sana kung sana lang lahat gagastos, no? Ay. Yung simpleng kasalan, aabot ka pa rin ng 10,000 yata eh. Yung kayong dalawa lang tapos may isa lang witness. O kapag 50 persons, intimate wedding, ay, mababa na ang 100,000. Kaya bakit mo pasasakitin ang ulo mo at bulsa mo sa pagpapakasal sa taong hindi naman buong-buo ang nararamdaman mo? Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basta Princess ng Law Radio, DJ Rakitera. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Dito lang yan sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!